na nga mga idol, may isang ibon na tayo mga idol, no? Ito na nga mga idol, no? One down tayo mga idol. Ito mga idol, parang kapalit mga idol. Napakabilis na nga natin mga idol, no? Napakabilis ng breeder natin mga idol, no? Ito mga idol, galing kapalit mga idol. Napakabilis siya yung first bird na mga idol. Ano nga mga idol, no? At ready na yung mga warrior natin mga idol. At nagkita na naman tayong muli. At yun nga mga idol, no? So may training ngayon mga idol sa FTPC mga idol, combine ng MPC mga idol. At yun nga mga idol, so second training ngayon mga idol, sa apalit na sila mga idol. At syempre magsasakay tayo mga idol. Papahuli pa ba tayo dyan ni South na yan mga idol? So 5 yan sakay natin mga idol, no? Kaya let's go habang maaga pa. Kumusta mga kukuy? Yo, what's up mga idol? So finally mga idol, andito na tayo sa loading station mga idol ng FTPC mga idol, no? So combine ng MPC mga idol. At yun nga mga idol, no? Second training ngayon mga idol. Magsasakay tayo mga idol, no? At sana lang mga idol yung warrior natin mga idol, no? Makayanan nila mga idol, no? Kasi napakasibong itong mga warrior natin mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Sa time check tayo mga idol. 6:34 mga idol, no? So masyadong maaga pa, pero gabi na. Yun, kaya magandang gabi dyan sa lahat ng mga subscriber natin dyan at sa mga mag-subscribe pa. Yun, mega shoutout sa inyo, no? At sa mga gusto pa shoutout dyan, comment down below. Tapos syempre gagawa natin na shoutout dyan mga idol, no? At yun nga mga idol, no? So mayroon na mga nagtatalpak dito mga idol, no? Yun, mas maganda inagahan talaga natin mga idol kasi may lakad tayo mga idol. Yun nga na, sobrang aga pa talaga mga idol, no? So 6 to 9 dito mga idol, pwede kayo magkarga rito mga idol, no? So dito lang to mga idol sa Marisol mga idol, no? Sa Broadway. Yun nga mga idol, no? Sa mga ano dyan, sa mga gusto magtalpak dyan mga idol, no? So sobrang medyo malapit-lapit pala naman to mga idol, no? Kung mapapanood nyo itong video na to, yun na nga, no? Magtalpak na kayo rito mga idol. Dito lang to sa Marisol mga idol, no? Sa Broadway. Yun na nga, no? Ano mga idol, si Kosan Jojo mga idol, talaga napaka-rating ready talaga sa mga idol, no? Ayun si Kosan Jojo mga idol, yung warrior niyan mga idol malakas. Yan, pinakain niya ng balot yung ano niya, yung mga warrior niya mga idol, no? So pinainom na tubig sa kandal mga idol. Ayun na nga na. Ano, mega shoutout, no? MPC yan, mega shoutout, no? Ayun na nga, no? Sa mga viewers natin dyan, mega shoutout sa inyo at mas sa mga bago subscriber natin dyan. Yun know, mga idol, no? 179,000 tayo ngayon mga idol, no? Napakarami subscriber mga idol, no? Pero joke lang mga idol. 170 mga idol, at maraming salamat talaga sa mga nag-subscribe. Yun, mas ginanahan tayo gumawa ng video mga idol dahil sa yun na nga, no? Andyan kayo mga idol, no? Patuloy na sumusupport sa channel natin. Yun na nga, no? At yun, talaga napakasaya mga idol, masaya ako mga idol. Talagang ginanahan ako gumawa ng video dahil nandiyan kayo, no? Sa bawat video na ina-upload natin, pinapanood nyo talaga mga idol. Ayun na nga na, at yan, mega shoutout idol. Anong lap mga idol? Anong lap mga idol? Anong lap mo? Lap? Pok, lap. Yan, mega shoutout na pok, lap. Yan, mega shoutout. Yan na nga na. Yan. Ayan. South din idol, South. At syempre mga idol na dito sa MPC mga idol na sa Marisol mga idol, mega shoutout sa pogi nating coordinator, no? Kay Boss Jim. Yun, mega shoutout, no? Ayan mga idol, oh. Ano mga idol, natatalpak si Kosan Jojo mga idol. Kosan Jojo lang sa kalang mga idol, oh. Ano? Si Kosan Jojo lang malapit mga idol. Bukas yan mga idol, wala na namang ibon yan. Ano mga idol, sa palaran talaga yung mga ano at dito mga idol, mga sibong natin mga idol, no? Ayaw lang mga idol kung makayanan nila mga idol. Kasi ito, South yung biyahe na ito mga idol, no? Yan, second training mga idol, apalit mga idol, apalit Pampanga. Balit. Ayun na mga idol, no? So bukas ito mga idol, no? Magandang abangan talaga ito mga idol, no? Titingnan natin mga idol kung kung makakaway yung mga sibong natin mga idol, no? So continue lang sa pagsakay mga idol, kung sino umuuwi, tutuloy natin yung ano nila mga idol, tuloy natin yung pagsakay sa kanila. Ayun nga mga idol, no? 4 na crates na nandito mga idol, no? So yung kumbaga wala pa gaano mga kalapatis na nagkarga ngayon mga idol, siguro hanggang mamaya. Mamaya pa siguro mga idol kasi hanggang 9 naman to mga idol, no? At yun na nga mga idol, no? Tapos na magtalpak si Kosan Jojo. Ayun na nga, no? Tapos na magtalpak si Kosan Jojo. Ano masasabi mo sana sa warrior mo?
Mag-abang-abang nga tayo bukas. Kung uwi ba hindi? Inuwian ka ba? Hindi. Umuwi naman. Huwag ka nang umasa pag di umuwi. Masakit yun. Yun na nga mga idol. At hanggang dito lang ito mga idol. At see you tomorrow mga idol. Yun, abang-abang tayo mga idol. At samahan nyo ako mag-abang mga idol. Titingnan natin sa mga warrior natin kung may umuwi nga o wala. Yan na nga. So hanggang dito na ito. Bye-bye! The next day. Kumusta mga kukuy? Mga idol na good morning mga idol. At yun na mga idol na release na mga idol sa MPC mga idol. Nag-release na ng 6:40, 6:12 mga idol. At yun na nga mga idol na time check tayo ngayon mga idol is 6:41. At yun na nga mga idol na mag-abang na tayo mga idol. So apalit mga idol no. Ayun, nakabangan natin mga idol kung sino mabilis sa ibon natin mga idol no. At yun may lang konti mga idol dito na yung mga idol no. Malapit na mga idol. May mag-arrive na sa ibon natin. At yun na nga. Abang-abang tayo rito mga idol. Mga idol may isang ibon na tayo mga idol no. Ito na nga mga idol oh. One down tayo mga idol. Ayun mga idol oh, para mapalit mga idol. Napakabilis na nga natin mga idol no. Napakabilis ng breeder natin mga idol no. Na mga idol, galing nga palit mga idol. Napakabilis siya yung first bird na mga idol. Wow, alright. Nice one no. Ayun mga idol, smash mga idol no. Ay napakabilis mga idol no. So time check tayo mga idol, 6:44. Yun na nga, napakabilis ng ibon natin mga idol. Solid yung liparan na ng mga ibon natin mga idol no. Ayun na nga, from apalit. Napakabilis ng ibon natin. So first down na, one down na tayo ngayon mga idol. Hindi ko alam, baka may ibon pa sa loob ng loft ko ngayon. Hindi ko napansin kasi naghatid ako mga idol. Galing ako, naghatid ako ng estudyante ko. Yun na nga no, one down tayo mga idol. Pinapasokin natin. Pasok. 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 Yun na nga no. Pasok. Pasok. Mga idol, naiban natin mga idol. Pabayaan naman natin dyan mga idol no. Ano nga, talagang naiwan bird na tayo mga idol na first bird from apalit 6:44. May one down tayo ulit mga idol. Yun na nga mga idol, yung sibong natin mga idol. Dito na mga idol no. Yun na nga no. So time check tayo mga idol no. 7:08 mga idol. Yun na nga, pangalawang ibon na tayo mga idol. Yung sibong natin mga idol. Ayun na nga no. So medyo di sila hingal kasi malapit na naman yung biyahe nila mga idol no. Yun na nga. Walang patay na tatlo. Pasok. Yun na nga mga idol, pero kami yan, bumaba na mga idol no. Yun na nga na kung may pagkain sa ano ba mga idol. Kung may kakalampag ng pagkain sa baba mga idol, napakabilis bumaba yan mga idol. Magmamadali yan. So sanay sila sa pagkain sa baba. Pag yan na sila bibigyan ng pagkain sa baba, ano agad din sila, pasok agad yan. So yun mga idol, may isa tayo mga idol mga idol sibong mga idol. So yun ano. So yung pangatlo natin mga idol. Opia. Time check tayo mga idol, 8:03 mga idol. Yun mga idol, nababa tayo mga idol kasi sobrang init na talaga dito mga idol no? Ayun, hindi na natin kayong init dito mga idol. Ayun na nga, kulang pa tayo ng ano mga idol, kulang pa tayo ng dalawa. Wala pa yung dalawa. So ito nga na, sa training talaga mga idol no? Talagang magkasala tayo ng mga warrior kung sino mas mabilis mga idol. At ayun yung isal natin sa ano, isal natin sa patibayan derby. Yun, yung mga may bilis, yung mga may hina, kung makakaway man sila sa next loading, hindi na natin sila isasama. Ayun na mga idol, sa baba tayo maghihintay. Mga idol no, at yun, time check tayo mga idol, 7:42. At yun na nga mga idol no, kulang tayo ng isa mga idol no. At yun, maaga pa naman mga idol, 7:42. At may baka dumating pa isa. Yun, kulang tayo ng isa mga idol no, apalit mga idol sa MPC. Yun, at nakapili na nga pala tayo na ng magiging warrior talaga natin mga idol. Maisali natin sa patibayan
Sa derby yun, nakapili na tayo mga idol, no? Naging consistent mga idol sa dalawang training natin mga idol, no? Special training mga idol, unang special training San Fernando, Pampanga. So pangalawa ngayon mga idol, ito na yung pinaka first training talaga ngayon mga idol, no? Kasi special yung una mga idol. So yung first training ito na yun, Apalit, yun. Sa pangatlo mga idol, no? Kung maging consistent pa rin yung dalawa, yun na. Yun yung may sali natin sa masala natin sa mga pooling, derby at sa patibayan. At yun na mga idol, no? Hanggang dito na itong video na ito mga idol. At yun mga warrior natin mga idol. Andyan mga idol, no? Yan si Bibi Mola, oh. Yan. Hanggang dito na itong video natin mga idol. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, no? Please pa-subscribe naman sa munting channel natin mga idol. Tapos pa-hits na rin yung notification bell para mag-update tayo sa natin mga video. Hanggang dito na lang to. Bye-bye! Yan na nga na.